Dear Love, ako po si Joy ng San Jose del Monte, Bulacan. At ito, ang aking alagang Unilove story. Pamain na lang po mga ma'am, sir, para sa mga wais mag-budget. Naka-promo tayo ngayon. Buy one, take one ang ating mga best-selling blouses. Huwag magpahuli. Paki-screenshot na lang po ng item na magustuhan. Bogus buyer, Joy Reserver, instant black po agad. No cancellation na po tayo once order is confirmed. Alright mga ma'am, sir, last 10 seconds na lang bago matapos ang ating live! Habol na sa checkout! Last na po itong item na to. Fast taker wins! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Maraming salamat sa lahat ng nag-add to cart at nag-check out! Pasanta lang po ng proof of payment. Sa mga hindi nakaabot, abangan niyo po ako ulit bukas. Dito lang sa Find Joy sa Closet ni Joy. Good night mga ma'am, sir! Ay, haggard much din talaga mag-live selling. Pero sulit naman kapag maraming nag-mine. Anak, tapos ka na ba sa live mo? Opo, ma. Nakakapagod. Pero masaya. Marami po akong nabenta. Pero marami rin nakausap at napasaya ngayong gabi. Kumusta naman ang benta mo ngayon kaysa last week? Sulit po ang pagod, ma. Mas marami pong bumili ngayon. Mukhang nakatulong yung promo natin. Sold na sold po ang kita. Bukas, bago po ako pumasok sa school, aasikasuhin ko po ang pag-ship. Nakakaengganyo din po kasing bumili ulit ng mga suki kapag mabilis silang natatanggap ang items nila. Kasi masipag ka, anak. Pero wag mong kalimutan ang pahinga, ha? Wag mong isasakripisyo ang kalusugan. Wala pa ring mas titimbang na kayamanan sa malusog na pangangatawan. Opo, ma. Hindi ko po nakakalimutan yan. Balanse lang po. Oras sa pag-aaral, pagtitinda, at syempre, may me time rin. Yan ang gusto ko sa'yo. Pero hindi ko maiwasang mag-alala. Napakabata mo pa pero parang pasan mo na ang mundo. Ayos lang po ko, ma. Masaya po ako sa ginagawa ko. Isa pa, gusto ko pong makatulong sa inyo. Para hindi niyo po sinusulong pag-iisip ng pagkukunan ng pambayad ng kuryente, tubig. Isa pa, gusto ko po talaga makapag-ipon ako para sa future. Napakabuting bata mo talaga. Sige, basta tandaan mo lang palagi. Kalusugan ang puhunan. Mahirap pag nagkasakit. Apo, ma. Promise po, inaalagaan ko ang sarili ko. Sige, aakyat na ako. Maaga pa ako bukas. Saan ang punta niyo? Mamamalengke ako. At bibili na rin ng mga gamot. Maigi ng sapat ang stock natin. Hindi lang sa pagkain kundi pati sa gamot at vitamins. Dapat laging handa. Madapuan man ng sakit, may gamot agad na maaring inumin. Lalo ka na anak, ang dami mo pa namang ginagawa. Nako, hindi ka pwedeng kapitan ng sakit. Kailangan niyo po ba ng pambili? Hindi na anak, may naitabi pa ako. Ikaw, magpahinga ka na rin. May pasok ka pa bukas, di ba? Opo, ma. Sunod na rin po ako. Ayusin ko lang po dito sa pwesto ko. Good night! Good night, anak! Dear Love, ako si Joy, isang estudyante at isang part-time online seller. Mostly, damit ang binebenta ko sa live selling. Pero hindi lang to para sa luho ko. Ginagawa ko to para makatulong din sa pamilya ko. Para sa akin, habang bata pa ako at may energy pa, bakit hindi ko gamitin sa mga bagay na may sense, di ba? Habang pinapaaral pa ako ni mama at papa, gusto ko na rin gawin ang part ko. Sa hirap ng buhay ngayon, gusto ko nang magsimula mag-ipon at maghanda para sa future namin. Kaya nung nadiskubre ko na okay ang kita sa online selling, go agad ako. Hindi ako nagdalawang isip. Pero real talk, hindi siya madali. Naramdaman ko talagang yung mga bagay na worth it. Hindi mo makukuha agad-agad. May mga gabi na sobrang pagod ako. Halos di na makatayo.
Pero every time na may mabenta ako, grabe, walang nagmamain. Ang sakit minsan. Pero, ganun talagang negosyo. May high, may low. Ang mahalaga, hindi ako sumusuko. Kahit sabay ang school at live selling, pinipilit kong i-balance lahat. Alam mo kung sino ang biggest source of strength ko? Si Mama. Never siyang nawala ng energy para kumustahin ako. Kahit siya rin pagod. Lagi niyang tanong, kumain ka na ba? Masakit na ba mata mo? Pahinga ka muna, Joy. Paulit-ulit man. Hindi nakakainis. Kasi ramdam ko yung care niya. Walang katumbas yun. Priceless. Kaya inaalagaan ko rin ang sarili ko. Kapag sumasakit na ang ulo ko, dahil sa puyat, nagpapahinga na ako. Pag nararamdaman ko ng may lagnat o sipon, agad akong umiinom ng gamot. Natutunan ko kay Mama na laging mag-stock ng mga gamot para kapag kinakailangan, may maiinom kami. Siya rin nga yung nagsasabi na gawang Unilab talaga ang binibili niya. Sa amin ni Mama, yun ang paalala na sa bawat pagod, may lunas. At sa bawat laban, may kasangga. Sakit ng ulo ko, Jess. Kanina pa to, bago pa ako umalis ng bahay. Kasi naman, dapat hindi ka muna pumasok, girl. Mahirap yan, Ito na pala si Joy. Hi, Madam Joy, ng Find Joy sa closet ni Joy. Hi, Kat! Hi, Jess! Oh, kakaupo lang eh. Busy agad. Parang wala ka ng time huminga, Joy. Sayang kasi ang oras, Kat. Hayaan mo na, Kat. Kilala mo naman yung kaibigan natin. Tayo muna mag-usap habang busy pa si Joy. Hassle to, sakit ng ulo ko. Ang dami pa naman natin gagawin today. Speaking of gagawin, natapos mo na ba yung research paper natin? OMG, Jess! Hindi pa nga. Tamad mode pa rin ako hanggang ngayon. Brain cells ko nakalive. Malapit nang mag-left the earth. Gusto mo mag-coffee shop later? O, doon na lang natin tapusin. Bet! Mas gumagana utak ko pag may caramel macchiato sa tabi. Itong kaibigan natin, si Bossing, si Miss Business Minded. Kasama ka ba, Joy? Ewan ko nga, parang hindi naman tayo naririnig. Mukhang nakadikit na yung daliri niya sa screen ng cellphone. Hello, Ma'am Joy. May signal ba kami sa mundo mo? Ay, sorry. Hindi ko kayo napansin. Inaayos ko lang yung orders. Medyo maraming kailangan ma-ship out ngayong araw. Magko-coffee shop kami mamaya ni Kat para tapusin yung paper. Sama ka? Pass muna ako, girls. Kailangan kong umuwi agad. May live selling pa ako mamayang gabi. Alam naman namin, pero syempre, niyaya ka pa rin namin. Baka sakaling maisingit mo kami sa full schedule mo. Sorry talaga. Bawi ako next time. Promise. Grabe. Nauna ka na ngang matapos sa research paper. Pero kaya mo pa rin mag-live selling mamaya? Paano mo nagagawa lahat ng yan? Share naman ng tips and tricks. Time management lang. Set ng priorities. Kung ako sa inyo, sa library o sa bahay ko na lang tatapusin ang research. Mas mura, malayo sa tukso. Wala masyadong distractions. Makaka-focus talaga kayo. At yan na nga mga friends, ang tips and tricks ng boss ng Find Joy sa closet ni Joy. Sorry na agad. Kami kasi ni Kat, hindi makakagalaw pag hindi aesthetic ang paligid. Oh, saan ka pupunta? Kakausapin ko lang yung supplier ko. May kukumpirmahin lang ako sa stocks. Huwag mo kaming kakalimutan kapag CEO ka na. Dapat may discount na kami sa susunod. Ang dami na naming gastos kakasupport sa'yo. Loko talaga kayo. By the way, Kat, di ba masakit ang ulo mo? Heto, inumin mo tong Biogesic para makatulong sa ginhawa mula sa sakit ng ulo. Baka kung saan pa mapunta yan at hindi mo pa matapos ang research paper mo. Narinig mo naman pala kami kanina. Sweet mo naman. In fairness, lagi kang prepared ha. Siyempre, nasa medicine kit ko lagi yan. Paalala kasi sa akin ni Mama yan. Iba talaga si Tita Anita mag-alaga. Ihay mo kami sa kanya, Joy, ha? Oo naman. O siya, una na ako ha. Bye! Bye, Joy!
Ma, nakauwi na po ako. Ano po? Kaawaan ka, anak. Oh, okay ka lang ba? Okay lang naman po. Pero parang nagsisimula yung pagbara ng ilong ko. Mukhang sisipunin na po ako. Nako, ayan na nga bang sinasabi ko. Sandali, ikukuha muna kita ng gamot. Ma, hindi pa naman ho kailangan. Kaya ko pa naman ho. Sigurado ka, ha? O siya, magpalit ka na rin ng damit at magpahinga ka muna. Mag-live selling po ako mamaya. Ha? Kaya mo pa ba? Baka lalo ka pang mapagod. Kaya pa po. Sisiw na lang po sa akin to, ma. Sanayan lang talaga. Ay nako, paano ba kita masasaway na gawin ng bagay na nagpapasaya sa'yo? Kaya wag niyo na po akong pigilan, ma. Bukod sa nakakatulong ako sa inyo, nakakatuwang makita yung mga suki ko na suot ang mga pinambili nila sa Find Joy sa closet ni Joy. Minsan nga ho, may nakikita ako sa school. Nakaka-proud talaga. Basta anak, pag may naramdaman kang kahit ano, huwag mong tiisin ha. Sabihin mo agad kay mama. Tandaan mo na walang mas mahalaga pa sa kalusugan mo. Opo, ma. Hindi ko yan kakalimutan. O siya, para ganahan ka, maghapunan ka na muna. Niluto ko ang paborito mo. Sinigang po? Oo. Nilagyan ko pa ng maraming gulay para makasigurong makakakain ka ng pagkaing masustansya. Grabe po. Salamat, ma. Lalo po akong sinipag magbenta bigla. Ay nako, sinalo mo yata lahat ng umulan ng kasipagan. Si mama talaga. Hindi naman po. Joy? Anak? Bakit hindi ka pagising? Nakahiga ka pa? Hindi ka pa ba babangon? Hindi ka pa papasok ngayon? Ma, hindi ho maganda ang pakiramdam ko. Hindi po ako makahinga ng maayos kasi barado na ilong ko. Halos buong gabi ako di nakatulog tuloy. Naku, ayan na nga bang sinasabi ko. Tumuloy na talaga sa sipon. Hindi na muna ho ako papasok ngayon. Huwag pilitin kung hindi kaya. Ipagluluto na lang kita ng lugaw. Ikukuha na din kita ng gamot para makatulong sa paggaan ng pakiramdam mo. Salamat ho, ma. Joy ha, baka naman kahit masama ang pakiramdam mo, isingit mo pa rin ang live selling mamaya. Sayang po kasi ang benta, ma. Nandito lang naman din po ako sa bahay. Aba anak, katawan mo nang nagdidikta sa'yo na magpahinga. Hindi lahat ng araw ay para sa pagbabanat ng buto. Minsan, kailangan mo ring tumigil at magpahinga para makabalik ka ng mas malakas. Sige po, ma. Kayo po ang masusunod. Good. Kukunin ko na ang Neozep Z Plus Forte. Ayan na naman ang may wagang box ni mama. Punong-puno ng gamot na gawa sa Unilab. Siyempre, kita mo, ngayon na kailangan mo, may maiaabot ako agad sa'yo. Buti na lang talaga, ma. Anak, alam kong laging may gamot dito sa bahay pero sana, huwag mong pabayaan ang katawan mo. Mahirap magkasakit, pero para sa isang ina, mas mahirap makita ang anak na nahihirapan. Opo, ma. Pasensya na po at pinag-aalala ko kayo. Walang nasasayang na oras sa pagpapahinga, Joy. Lalo na kung makakatulong ito sa pagbuti ng pakiramdam mo. Ay, bigla ko tuloy naisip. Hindi ka na halos lumalabas kasama ang mga kaibigan mo. Puro ka na lang pagbebenta, online selling. Mas okay na po yung kumikita, ma. Kesa gumala. Pagod ka na. Gumastos ka pa. Kakaiba ka talagang mag-isip, bata ka. Pero, proud ako sa'yo. Pero tulad ng sabi ko, lagi kang maglaan din ng oras sa pahinga at bonding kasama ng mga kaibigan mo. Kailangan mo rin yan. Dear love, iba talaga mag-alaga si mama. Lagi siyang handa. Palaging may nakaabang na tulong sa bawat pagod. Sa simula pa lang ng nararamdamang sakit, para siyang gamot ng Unilab na nakaagapay, palaging nariyan
at maaasahan sa oras ng karamdaman. Si Mama, siya talagang number 1 source of strength ko. Dahil sa kanya, tuloy lang ako sa pagtupad ng mga pangarap ko. Sa kabila ng pagod, puyat, at mga araw na parang wala nang natitirang lakas, siya ang dahilan kung bakit hindi ko binibitawan ang passion ko sa pagla-live selling. At sa mga sandaling hindi ko na alam kung paano patatapusin ang araw, kapag sumuko na ang katawan at halos sumuko na rin ang loob, si Mama pa rin ang takbuhan ko. Isang sulyap niya lang sa akin ay para nang nagsasabing, "Anak, andito lang si Mama." Ngayon, unti-unti ko nang nakikita ang bunga ng aking pagsusumikap. Hindi man agad-agad pero ramdam ko. Sa bawat maliliit na tagumpay, sa bawat pasasalamat ng customers, sa bawat araw na lumalakas ako, na may saysay ang lahat ng ginagawa ko. At sa likod ng tagumpay ko, nariyan si Mama. Tahimik lang sa gilid, pero siya ang dahilan kung bakit ko to kinakaya. Paracetamol is the generic name of Biogesic. Phenylephrine hydrochloride plus chlorphenamine maleate plus paracetamol plus zinc is the generic name of Neozip Z plus Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Metro's number